Good morning. Luto kag Bisaya ng sari-sari. Walay subak-subak ng mga ka-idol. Sa mga ka-idol. Wato na siya mukulo. Sinugba ni kagabi mga ka-idol, sobra sa panihapon. Ito na to nga mulata. Ano itong lugar? Diri ko ron sa balay sa kong amo mga ka-idol na nangamuta karon. Okay, update na lang.